May dahilan kung bakit napakahirap tigilan ang mga satisfying cleaning videos. Sa simula, isa lang itong karaniwang sahig ng carwash, punong-puno ng putik, marka ng gulong, at mga bakas ng buong araw na trabaho. Isang tanawing madalas nating hindi pinapansin. Ngunit nang simulan ni Kuya Pidot ang kanyang power sprayer, unti-unting nagbago ang eksena. Sa bawat pasada ng tubig, may bahagi ng sahig na muling lumilitaw. Ang dating madilim at maruming semento ay nagiging malinis at ang pagkakaiba ay mas kapansin-pansin sa bawat segundo. Habang lumalawak ang nalilinis na bahagi, dumarating ang simpleng tanong na nagtutulak sa ating magpatuloy sa panonood. Gaano kaganda ang magiging resulta kapag natapos ito? Kaya samahan natin si Kuya Pidot hanggang dulo at saksihan ang kasiyahang hatid ng isang kumpletong transformation, isang pasada ng tubig sa bawat pagkakataon.